tips na naisabay mo yung pag-aaral mo na kahit na wala na yung magulang mo, na kaya mong gawin lahat to na nag-aaral ka, nagluluto ka, nagbibinta ka. Ano yung mabibigay mo na payo para sa mga bata na pwede ka nilang iduluhin kasi siguradong maraming mga manood dito? Ano yun? Lumaban lang po sa ano, kahit anong dumating po sa atin. Kaya ni po natin, nabawa na lang itong pagtitinda ko po is, ngayon lang po to, may alam ko pong pagdating ng ano ng panahon, may mararating po itong pagtutulong ko rin, especially po sa mga tita ko. At para po sa mga ano, gustong biyahin ako or ano po ako, yung tularan po ako is ano, huwag kayong tumigil mag ano, magtiyaga sa buhay kasi hindi habang panahon, andun lang tayo. Magtiwala kayo na may mararating kayo. Basta mag-ano kayo sa Diyos. Kapit lang. Apo. Laban lang. Laban lang. Apo. Ayun. Ayun ha. Yung sa mga nanonood dyan, kapit lang, laban lang. Delivery po. Magdi-deliver kami ngayon habang pupuntahan namin ang sinasabing nakakatakam at isa sa pinakamasarap na biko dito sa Taguig. Tara, samahan nyo kami. Nandito na tayo ngayon sa isa sa pinakamasarap na biko na sinasabi nila. Halika, samahan niyo ako para malaman natin kung anong sikreto niya. Idilin. Idilin yung kapatid mo. Nag-aral din. Apo. So, pero ngayon siya, may trabaho na po siya. Ayun, mas matanda sa iyo. Bunso po ako. Ay, ikaw yung bunso. Tapos, yung kita mo, ma'am, ano yung kayo, ma'am, may iba ba kayo ng Diyos? Bukod dito? Actually, ako yung ano, gawa ng sauce ni Tulong po lang naman naman. Oh, tulungan na lang. So, lahat ng, ano, ng sauce sa inyo. So, wala kayo, ma'am, nilalagay na, ano dyan, nagayuma dyan, na pag kumuha ko ng sauce, babalik ako bukas, hindi dahil sa sarap ng timpla nyo. Talagang masarap lang talaga siguro gumawa ng sauce. Depende rin po din sa ano, sa bumibili kasi sa ano po nila, sa taste nila. Po nila. Oh. Sabi nila, sarap ng sauce nyo. Oh. Paano ginawa? Aba, eh, yun lang. Yung gusto ko lang na gawin kung paano siya gawin. Kung sa timpla yun. Kasi actually, iti-taste mo siya eh, bago mo. Gusto ko yung taste. Kaya naging gusto ang doon nila. So, yung panlasa nyo, suwak sa kanila. Kaya ganun gusto nila. Pero ma'am, bukod dito, may iba kayong work? No. Wala. So, ito na talaga yung negosyo nyo dati pa? Opo. Sige, dali lang. Ayun, si ma'am naman. Ma'am, kayo yung pangalawang natuto gumawa nitong biko. Mother ko, natuto. Ikaw yung anak? Oo, anak ako. Ikaw yung pangalawang nagmana nito. Oo. Bukod sa nanay niyo, ma'am, ano yung ingredients na nilagay niyo dyan na lalo pang sumarap? Ano lang naman yun eh, yung kailangan maraming yung gata, saka kailangan laging pag hinahalo mo siya, kailangan makunat. So, oo. Yun lang naman eh, simpleng ano, pero hindi dapat siya minabadali. Oo. Parang kailangan talagang sakto din yung tamis niya, saka yung ano, dati yung gata, yung latik. Opo. Yung lahat ito, ma'am, ito. Ito. Yan. Saka no, ito, no, sa inyo ito lahat. Homemade lahat ito? Apo. O yun, no, ubus na oh. Yung dalawang ano, ubus na. Oo. Simple lang, pero kahit simple siya, masarap. Nasa pagtitimpla yun. Oh. Ayun. Ma'am, ito lang ba yung ano, ito lang ba yung ginagawa nyo? Mamaya, may lupia, ano kami, turon. De, dati po, bago nyo nilabas dito yung mga binibenta nyo, mayroon ba kayong ibang trabaho? Ay, oo, dati ako nagtatrabaho sa garden. Iba, laglak
lang. Opo. Eh, hindi na ako bumalik kasi syempre mas medyo kumikita dito. Isang sa kupan niya, tama lang eh. Opo. Paltasan ka pa pagdating ng So, nag-work kayo, tapos ngayon, wala na kayong balak iwan to dahil, siyempre, yung iba, makanin yan, pari-pariya lang yan eh. Dati naman talaga nagtitinta kami. Opo. Pa sa lugar namin. Kaso nga lang, siyempre, nagtrabaho, napahinto, ngayon naluli nagdiretso. Nag-lockdown kasi. So, wala na kayong balak mam na iwan to? Yeah, kasi malaking tulong niya sa amin. Malaking tulong niya po. Kahit na ganyan siya. Ma'am, ano na po yung benepisyo na, ayun o, kasi tuloy-tuloy yung bili ng tao eh. Ano yung benepisyo na nakuha niyo dito sa ilang buwan lang po? Kasi nag-lockdown, yan ang halos kami kumuha ng pang-araw-araw namin. Opo. So, ikita ka naman pala lagpas minimum dito. Kahit pa kahit konti ang tubo mo, tama sa pangangailangan. So, mas gusto niyo na to kaysa magtrabaho kayo ng minimum. Bakit po? Bakit mas, bakit gusto niyo to? Eh doon, mas malamig doon eh. Walang ano doon. Eh dito kasi, wala kang amo, sarili mo. Eh sa kumpanya, may amo ka. Saka nag-ano ka sa oras. Dito, sarili mo yung oras. Anytime po dito. Busog ka pa, maya-maya, kain ka pa, may tumuma pa. Opo. Yo, sa dito, kahit parang tingin ng iba, maliitan lang, pero lahat nakukuha dito at saka may sobra pa. Opo. Doble-doble po. Doble. Ayun. Kahit pa paano, kahit ganyan niya. Lalo kung lumaki pa yan. Kaya lang, syempre, kailangan yung sapat na, ano, puhunan. Sapat na puhunan. Pero napapag-uhin. Itiling, natapos na to, baka opo. Ano na to, hindi na, hindi na ito. Pag-agawan ko po sila ng branch na. Kasi may lahi naman kaming negosyante. Opo. So dapat pala, hindi ano, kahit na maliit lang, tsagain lang talaga. Kailangan magsimula ka muna sa maliit. Opo. Tapos pagsisika po, laki ng laki yan. Opo. Di ba ganon? Wala naman nagsimula sa malaki pa baba. Kailangan maliit, pataas. Diba? Ma'am, ano yung maibibigay mo na tips bilang isang negosyante na ngayon na dating nagtatrabaho, anong mabibigay mo sa mga tao na nagbabalak o nag-iisip na gayahin kayo o mag-negosyo din? Eh, siyempre, kailangan talaga, kailangan talaga mahirap. Pero kung may tiyaga ka, siyempre, pag may tiyaga ka, habang tumatagal, meron kang mararating. Kailangan tiyagaan lang. Tiyagaan lang talaga. Diba? So, kailangan parang biko yan. Oo. Huwag madaliin. Kailangan kumulat na kumulat at pasarap na pasarap. Pasarap. Para sumarap, unti-unti, dahan-dahan lang. Apa. Ayun. Ayun, Idilin. Ano yung may bibigay mo sa amin na tips na isabay mo yung pag-aaral mo na kahit na wala na yung magulang mo, na kaya mong gawin lahat to na nag-aaral ka, nagluluto ka, nagbibinta ka. Ano yung mabibigay mo na payo para sa mga bata na pwede ka nilang idulungin kasi siguradong maraming manapanood dito. Ano yun? Siguro pang ano, lumaban lang po sa ano, kahit anong dumating po sa atin. Kaya ni po natin, nabawa na lang itong pagtitinda ko po is, ngayon lang po to, may, alam ko pong pagdating ng ano ng panahon, may mararating po itong pagtutulong ko rin, especially po sa mga tita ko. At para po sa mga ano, gustong gayahin ako or ano po ako, yung tularan po ako is, ano, huwag kayong tumigil mag, ano, magtsaga sa buhay kasi hindi habang panahon, andun lang tayo. Magtiwala kayo na may mararating kayo. Basta mag-ano kayo sa Diyos. Diba? Kapit lang. Apo. Laban lang. Laban lang. Apo. Ayun. Ayun ha. Yung sa mga nanonood dyan. Kapit lang, laban lang. Huwag mawala. Oo. Ito. Ma'am, ano yung masasabi niyo sa Tomasi? Na paano siya lumaki ng ganyan? Paano niyo pinalaki ng ganyan na parang sobrang galing na bata, magaling na bata, sobrang disiplinado na bata, napaka galing dun yung skarte,
Ano po yung masasabi mo doon? Dahil, kasi nung mali pa naman yan, talagang inano na natin sila sa buhay na kung ano yung nandyan, pagtyagaan, gawin, tapos, kung sa pangaral, mababait talaga. Sumusunod, hindi naman sila yung pinalaking ano eh, sabang niya sa buhay. Kasi po, ang alam ko po, pagka yung mga bata nawalan ng magulang, eh, pababayaan. Kapakalat-kalat na lang po eh. Hindi ko nilalata, pero marami akong nakikita na kapag walang magulang, yung bata, kapakalat-kalat na lang. Hindi po ba? Pero kayo ma'am, paano nyo nagawa yon na isang napalaki na isang bata na disiplinado at saka madiskarte? Kasi nakita rin nila sa amin dahil nagtitinda rin kami nung maliliit pa sila, nagtitinda rin kami, nakita rin sa amin. Tapos yun, alam nila kung paano yung buhay na dinanan nila sa lumaki. Meron pa po, Nay. Isan? Sige po. Ilan po? Isang po lang po. Mahirap ang pusan kukuha. Lalo nag-aaral to. Opo. Nag-support ka ng pag-aaral. 88 peraso. 18 pieces daw. Double sikap lang. So ayun, kuya, maubos na siya kasi. Ayun. Ubus na. Ubus na. Ubus na. Yung dito. Maliit. Pero ma'am, ito, kasi yung sabi mo, yung sauce mo, napakasarap. Bibili ako niyan mamaya. Pagkatapos nito, ano po yung nilalagay niyo na ingredients diyan? Ano po yung mayroon diyan? Bakit nasabi niyo masarap? Ay, kuya, tingnan mo, 18 pieces. Ayun, si nanay, bibili. Kaya sa lay-lay pa sa Nay, tagasinin ka, taga saan kayo, Nay? Pure gold pa ako eh. Taga, pure gold kayo. Bumayo ako kasi nung ganun. Di ba Nay, masarap? Paano kayo nakarating ng pure gold, ma'am? Malayo po yun. Ay, malayo. Nag-tricycle kayo? Hindi, lumakalong. Sumakay na ako, benta ko rin yan eh. Ano po? Binibinda ko rin. Yung ano po doon, at binibinta nyo to, hinahango nyo. So yung paglalakad nyo doon, worth it na makapunta kayo dito at bibili kayo nito para lang yung pagod nyo para lang makabili dito. Nay, tingnan mo makakapal yan. Yun Nay, ito yung pares sa kape mo. Okay, ayaw mo sa kanila kung anong pares yan, basta binibigay ka sa kanila. Yun. Hindi, di baling malayo, di baling malayo. Basta makabili lang kayo niya, ayos na. Okay po, sige po. Kita mo kuya. Contact number na, kukuha niyo na yung contact. Sige, bibili na. Bibili kami nito dahil sabi mo masarap. Ito meron ko yung sige, babalik na. Pero masarap kasi bumili ako kahapon. Oo, masarap. Okay. Saan niyo ba binibili yan? Hindi, ba iba sa ano? Ay, iba. Binibinta nyo rin. Binibinta ko nyo. Oo. Ay, yun. Apo, dito ka bumibili. Ha? Dito ka. Binibinta ako, bakit? Tapos binibinta mo din. Binibinta ko. Gano'n nyo nakatagal ginagawa, Nay? Isang taon pa lang. Dun sa harap ng bike. Opo. Dito, dito talaga kayo bumibili. Di ba mas mahal? Hindi lang ako bumibili kasi alam ko dito ang ano nila. Oo, masarap. Pero hindi ba mas makamura kayo kung gumawa kayo? Bakit kayo bumibili? Hindi na parang ano. Mas masarap yung gawa nila. Ayun. Nagtitinda nito yung mga kakanin po namin. Ito pong biko na to is purong ano po to, purong malagkit po siya. Ayan. Bali, may halo po yung nagata. Tapos, ano po? Bali, nahalo po siya ng lola ko. Ay, ng lolo ko po. Siya po ang naghahalo niyan. Bali, siguro po mga ilang minuto lang din po ang paghahalo para kumunat siya para maging, ano po, maganda po yung kakalabasan. Tapos, pa ilalagay na po namin siya sa bilao. Tsaka po, medyo pag malamig na po siya,
Pwede na po siya hiwain na by pieces po. At ayun po yung tinitinda natin ngayon. Ayun. Paano mo na natutunan to na gumawa nito? Tapos, kumbaga, ito, isang negosyo na ng... Apo, ng lola ko po. Oh. Specialty niya po yung mga kakanin. Kaso nga lang po, ngayon po, siya po yung ano, nandun po sa bahay namin. At kami po yung nagtitinda dito. Ano bali, kami na lang po yung naglalabas po para po makilala po ng iba. Madami naman din pong mga ano, medyo supunan. So, bali, yung negosyo na to, yung resipe ng lola mo, pinipilahan nila. Apo. Ayun, pinipilahan nila. Inana ng tita mo. Apo. Tapos, natutunan mo. Mga ilang taon, buwan mo na ito natutunan yung ganitong pagkakaroon. Siguro po, ano na rin po, 7 months. Ano mga ganun pa lang po, 7 months pa lang po. Pero ang pinaka, talaga larangan na sa pagluluto po nito yung tita ko. Yung tita mo talaga. Apo. Bali, tinutulungan ko na lang po sila. Sige, ako pipila ko yan. So, ganito pa lang kaaga, ubos na yung... Opo. Bali, ano po siya, meron pa po siya doon na isang bilao. Bali, siguro maya-maya rin po, ubos na rin po siya. Opo. Nag-start po kami 7. Tapos yung mga customer, binabalik-balikan nila. Binabalik-balikan na nila. Parang kilala na rin po siya. Ma'am, anong sikreto nyo dito sa paggawa nito? Bakit ang bilis na ubos, oh, tapos pinipilahan kayo ng mga... Wala naman po, basta po, ginawa lang po namin siya na ano, yung talagang nararapat na biko na ano, hindi po yung may halo or walang ano, basta po. Puro siya talaga. Apo, puro po talaga siya. Ito yung, ano yung, mayroon ba sikreto na ingredients dito yung lola mo para ginabalik-balikan ng mga customer ito? Wala naman po siguro, pero yung ano rin po, yung sa paggawa po, yung taste or yung ano po, pagod po niya na yung paggagawa lang po ng mga kakanin. Mm-hmm. Ayun lang po. Ayun. Balikan ko lang yung sa'yo. Nag-aaral ka ba ngayon? Opo. Nag-aaral po ako ngayon. Wala po kami online class. Kaya po ang pinagkakaabalahan ko po is tutulungan ko po muna yung tita ko mag-tinda ka. So pag wala kang klase, dito po ako, sa labas. Tapos, nagluluto ka din? Apo, nag-ano rin po, tulong po, bili, kasama po siya, mamalayente. Hmm. Ilan kayong magkapatid mo? Ano lang po kami, dalawa po kami magkakapatid. Dalawa. So, yung mga magulang mo? Wala na po. Ulila na po ako sa ano, sa magulang. Bale, ang kasama ko na lang po sa bahay, mga lola ko, tsaka po. Ano din? So, yung magulang mo, yun yung mga tita mo? Opo. Sige na. Ayun. Ma'am, ikwento niyo nga sa amin kung ano yung sikreto na nilagay mo na pinasarap mo sa video na ito. Bakit ang bilis maubos? Siguro yung ano, sa gata at saka sa malangkit. Ayun po, tsaka po yung pagkakalang po ng ano, hindi po pinamadali ako. Basta makuha po namin tamang yung texture po ng video. Eh ma'am, tagal na nito, ano yung benepisyo na nakuha mo dito? Ayun po, ang nakukuha po namin dyan is yung sa pang-araw-araw po yung ano, pangkain, tsaka po yung mga gusto po kami bilhin. Nabibili na po namin siya. Tapos yung pag-aaral mo, dito rin ang gagaling sa Bicol. Opo, dyan din po. Natutustusan naman po siya. Ano, araw-araw ka nandito? Opo, araw-araw po kami nandito. Bale, umaga hanggang hapon. Hanggang sa maubos. So, lahat o, araw-araw ubos. Kasi ubos na sa gitna. Sa gitna kami. Pangalawa, kamaya yung ubos kami. Nung una lang po kasi ang ano namin. Inyon? Bito lang po at saka yung mga nilagay sa amin. So, dahil po dun sa lumalago po yung sa pinipinda po namin, apo, malakas. Nag-extend na din po siya. Nag-extend na rin po kami. Lahat po yan homemade. Ayun. So yung mga tita mo, sila na yung tumayo na magulang mo. Ma'am, gaano ka galing at ka bait yung pamangkin niya? Wala akong masabi niya kasi pinanakin naman namin na down to earth. Yung pinamulat namin kung anong buhay, opo, yung ibinuhay. Ganun lang.
Mababait naman. Actually, yung tatay nila yung kapatid. Opo. Ah, kapatid. So, ma'am, wala ba siyang nilagay na kakaibang ingredients yan? Kasi, oh, ubus na maaga pa lang. Siguro yung ano, smile. Smile ko na lang para maubos dyan. Para maubos. Hindi, masarap talaga. Sa texture niya, tsaka yung paghahalo. Actually, Bulacan made eh. Ah, Bulacan. Bulacan niya kasi kami. Ayan. Nakuha namin yung sa minuno. Kung paano pa. Umbaga, yan. Generasyon na po ng lola, ng tita, tapos ng pamangkin. Kuha na rin ang nabuhin. Ayan. Mama, ano yung course nyo sa ngayon? So, ano po, hindi po siya related sa course ko kasi tourism po ako. Dahil, madiskarte po akong bata. Kahit wala po akong ano, basta kahit ano po yung meron dyan. Sige lang po ako, tinda lang po ako ng tinda. Tourism kayo, tapos nagbibilad kayo apo, dito. Para lang po isa, para lang po. Ma'am, ito ba, ano yung magagarantya mo sa mga bumibili? Kapag ako, bibili ako. Pag bumili ba ako niyan, sigurado bang babalikan yes, dito dahil sa sarap niya? Ano? Wala po kayo masasabi yun, kundi masarap, masarap siya. O ayan ha, sa mga gusto makatikim ng recipe ni Dilen, pwede kayo mag-order. Ako, alam ko, masarap, natikman ko kasi nagluluto rin ako ng biko. Pero ito kakaiba, kasi purong-puro, di ba? Opo. Okay. Ayan, pwede din kayong mag-ano, pwede din mag-order, di ba? Yun, sa Facebook niya, Dilen. Ayan, kita naman. Sa mga gustong bumili ng specialty biko po namin, pwede niyo po akong kontakin or PM through Facebook account by Dilen Kulala. At pwede rin kayo mag-reseller sa amin nito. Kung gugustuhin nyo, andito lang kami sa may ano, sa Taana Taguig. Claudio Street lang. Makikita nyo agad kami dito. Thank you!